your friend Mavi and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys is magko-color ako ng aking hair and yeah, I'm hoping na maging maayos yung resulta niya. And anyway guys, hindi ako professional so gagawin ko lang to sa pamamagitan ng aking sarili and just take your own risk guys kung gusto nyo din itong gawin. And yeah, wala nang patumpik-tumpik pa, umpisahan na natin. Okay guys, so ang product na gagamitin ko is from Bremod. So, eto siya guys. Nagamit ko na din siya dati and alam ko na kilala nyo na din tong product na to. Para sa mga hindi pa nakakaalam, so, nabili ko lang to sa Shopee sa halagang 50 pesos guys. Murang-mura na siya. And, nagamit ko na din siya dati. So, ang shades na gagamitin ko pala is color gray. So, katulad ng ginamit ko dati. So, ang magiging resulta niya guys is brown lang dahil hindi naman ako gagamit ng bleaching powder or hindi ko i-bleach yung aking hair. So, kung gusto nyo na ma-achieve talaga yung color gray na buhok, kinakailangan i-bleach nyo muna yung inyong buhok. And then, after ng ilang days, saka kayo mag-a-apply ng pangkulay sa inyong mga hair. So, para hindi masyadong masunog yung inyong buhok. But since takot ako na gumamit ng bleaching powder or i-bleach yung aking hair, since may tendency na masunog ang inyong mga buhok, pangkulay lang yung gagamitin ko. And gaya nga ng sabi ko, hindi ko ina-expect na magiging color gray yung aking hair dahil hindi naman ako gagamit ng bleaching powder. And aside from that guys, syempre kinakailangan din natin gumamit ng oxidizer cream. So ito ang gagamitin ko kong product which is Gold Bond Spa. So, ito lang yung oxidizer cream na meron ako. Actually, guys, meron ding oxidizer cream ang Bremod, pero sa ngayon, ito yung gagamitin ko. So, ang volume na gagamitin ko or ang percent na gagamitin ko para sa oxidizer cream is 6% only dahil ayoko muna ng masyadong matingkad. So, ito lang siya, guys. 6%. So, merong 6, 9, and 12%. So, 12% kung gusto nyo talaga na matingkad yung pagkakakulay sa inyong buhok. So, yan, meron din akong gagamitin na mixing bowl. Ito siya, guys. Ito yung mixing bowl ko na nabili ko sa Shopee and may kasama na siyang brush and suklay. So, mas magandang gamitin to, guys, pagka-apply nyo ng pangkulay and then diretso brush na siya. So, yan, umpisahan na natin ang pagsasali ng pangkulay sa ating mixing bowl. Okay guys, so kalahati lang yung gagamitin ko na pangkulay since hindi naman masyadong mahaba yung aking hair. So, ang susunod ko na gagawin is maglalagay ako ng oxidizer cream or yung tinatawag nila na developer cream. So, ang paglagay nito guys, 1:1 kung gaano karami yung inilagay mo na pangkulay, ganun din dapat karami yung oxidizer cream. So, isa din na natin. So, eto na siya guys. And then, hahaluin ko lang siya sa pamamagitan ng brush na meron ako. So, eto na guys. So, haluin lang natin siyang mabuti para maging pantay yung kulay niya or yung texture niya. Alright, so eto na yung pinaka-pangkulay na i-apply ko sa aking hair. And then, kukuha lang ako ng gloves and babalikan ko kayo. Okay guys, so eto na yung gloves na gagamitin ko. So, kinakailangan nating mag-gloves para hindi kumapit yung pangkulay sa ating mga kamay. And of course, kung sensitive yung skin mo, kinakailangan mo din maglagay ng gloves. So anyway guys, bago nyo gamitin tong product na to or yung Bremod, especially sa mga hindi pa nakakagamit nito, kinakailangan nyo muna na i-test to sa inyong mga skin. So kinakailangan ito. Ayan, ganito yung gagawin niyo. So magantay lang kayo ng mga 5 minuto and then i-check nyo kung mangangati ba kayo or hindi. So mahalagang gawin to, especially sa mga hindi pa nakakagamit, just to make sure na hindi kayo allergy sa gamot. Okay guys, so nakapagsuot na ako ng gloves and kinakailangan ko na rin na i-divide yung aking hair para mas maayos kung makulayan yung aking buhok. So meron ako mga clip na gagamitin. So eto siya, nabili ko rin siya sa Shopee. Actually, isang seller lang yung pinagbilahan ko ng mga product na meron ako ngayon. And yeah, to be honest guys, hindi ko siya kumpletong natanggap dahil may mga kulang na items sa mga in-order ko. So, hindi ko isasuggest yung shop na pinagbilan ko sa Shopee sa inyo guys dahil ayoko na ma-experience nyo rin yung na-experience ko sa Shopee. So yan guys, uumpisan ko ng hatiin ang aking buhok.
at pag-a-apply ng gamot. So, sa pagkukulay ko ng buhok, again, ako lang yung gagawa nito. So, just bear with me guys kung matatagalan kayo. Alright. Okay guys, so pagdating dito sa part na to, ang lalagyan ko lang ng gamot is mula dito sa pinakagitna hanggang dito sa pinakadulo. Dahil mas mabilis nang kumapit yung gamot dito sa ating roots ng ating hair. Dahil kapag ginawa natin yung pinagsabay natin yung oras ng pagbabad nito, is may tendency na mas matingkad yung kulay dito kaysa dito sa pinakababa or sa gitna. So iniiwasan natin yung pagkakaroon ng kulay na mas matingkad dito sa ating tuktok. So, mamaya babalikan natin to after nating ibabad yung ating hair ng mga ilang minuto. So, mahalaga na alam natin to guys para hindi maging palpak yung pagkukulay natin sa buhok or dumating sa punto na hindi nyo siya magustuhan. Oh no! So, kung mapapansin nyo, meron pa dito na part na hindi pa nakukulayan. Okay guys, so tapos na ako mag-apply ng pangkulay sa unang part ng aking hair from mid to roots. So mamaya after 20 to 25 minutes, ang susunod ko na malalagyan ng kulay is yung etong pinaka-root. So ibababad naman natin siya for around 15 minutes. So babalikan ko kayo guys and huwag kayong aalis. Okay guys, so since naka 25 minutes na ako, so ang susunod ko namang lalagyan is yung etong roots ng aking hair. So, meron pa rin natira na pangkulay sa aking buhok. So, tamang-tama lang yung inilagay ko. So, start na natin. Okay guys, so habang nilalagyan natin yung roots ng ating hair, mahalaga na susuklayin pa din natin siya hanggang end or hanggang dulo ng ating buhok para maging pantay yung kulay niya. Okay guys, so since tapos na ako mag-apply ng pangkulay sa roots ng aking hair, maglalagay na ako ngayon ng shower cap. So, ito po siya guys, para mas mabilis ma-absorb ng aking hair yung pangkulay and sabi nila para mas pumantay daw. So, gamitin natin. Okay guys, so ibababad ko siya ng 15 minutes, especially sa roots ng aking hair para pumantay siya. And babalikan ko kayo kapag nabanlawan ko na at napatuyo ko na yung aking buhok guys. So wag kayong aalis at babalikan ko kayo. Okay guys, so nabanlawan ko na yung aking hair and yeah, kung mapapansin nyo, hindi masyadong halata ngayon sa aking buhok na nagkulay siya, pero kung ipapakita ko sa inyo ng malapitan, ayan po siya guys, medyo nagkulay na. So,
Ayan. So, again, dito sa kwarto ko, hindi siya masyadong halata. Pero samahan niyo ako sa labas para ipakita sa inyo yung pinaka-final result ng aking kulay. Okay guys, so nandito na ako ngayon sa tapat ng aming bahay. And then, gusto kong ipakita sa inyo yung pinaka-result ng pagkukulay ko ng hair sa may arawan. So, yan. Ito lang siya guys. So, kung mapapansin mo, kulay brown talaga siya, especially kapag naaarawan. So, hanggang likod siya, guys. So, again, hindi matingkad yung ibabaw and pantay na pantay lang yung kulay. So, gawin nyo din yung sinabi ko kanina na kailangan ibabad nyo muna yung pinaka-mid part hanggang root, hanggang end bago nyo lagyan yung pinaka-tuktok or yung pinaka-root ng inyong mga buhok. So, yun na nga again, guys. Maraming salamat sa panonood ng aking video. And kung gusto nyo talaga ng pinakamatingkad or yung matingkad talaga na kulay sa inyong buhok, maaari kayong gumamit ng oxidizer cream which is yung 12% unlike sa 6% na ginamit ko lang kanina. So again guys, maraming salamat sa panonood ng aking video. You can also subscribe to my YouTube channel, click the notification bell below para ma-notify kayo sa susunod na video na i-upload ko. So again guys, this is your friend Mavi and thank you so much for watching. Hanggang sa muli.